guys, ang daming chocolate. Mga masasarap na chocolate po ito. Ayan, merong Meiji. Ayan. Ito Meiji. Ito ang favorite ko guys. Ito siya. Ito. Ito yung choco brownie. Napakasarap. Napakasarap din yan guys. Ang magkano kaya ni Dan yan? Ayan. Price niya is 258 yen. Ayan, sa pera po natin, aabot ng mga ano siya, mga 90 pesos. Isang balot. Aabot siya ng 80 to 90 pesos. Yan, ilang piraso ang laman. Pero ang sarap naman niya, guys. Ayan siya. Brownie na, may chocolate pa. Yan. Oh, diba? Kompleto na. Ito naman yung Meiji. Best 3. 33 pieces ang laman sa loob po. Ayan siya. Ito naman siya ay nagkahalaga ng same price. Ayan. Pag marami kang bibigyan, ito na siya. Oh. Kasi meron na siyang 33 pieces eh. Sulit na sulit ka na dyan. Pag ito naman siya, ang alam ko, ang laman nito is nasa 12 pieces lang. Diba kunti? Para lang sa'yo ito. Kung sa akin nga guys, ito kulang pa. Isang balot, no? Habang nanood ng TV. Ayan. Ubus ko na yan. Marami pa. Marami ka mapagpilian dyan. O, sinong gusto ng pasalubong? Hindi pa naman ako uwi. O. Sinong gusto makapag-antay lang ha? Abangan nyo ako sa airport. O, magpalista na. Ito yung KitKat. Hanap muna tayo. Minsan guys, nagmura pa to. 248 yen siya. 248 yen. Minsan, nagsisale siya. Aabot siya ng 198 yen. Kaya hintayin muna natin mag-sale. Oh. Diba? Hindi pa naman tayo uuwi. Oh. Tingin-tingin muna tayo, no? Oh, ito. Ito din siya masarap. Mapait na masarap. Ito naman sweet. Ito talaga usually, diba? Yung nakikita natin na normal packing. Mga normal packing. Wala silang matcha flavor. May matcha flavor na to eh. Yung KitKat, meron na yan different flavor. Meron na yan, maraming variety na ngayon eh. Ano pa bang meron dito? Marami. Marami. Ito pa guys, kabila naman, sa kabila. Ng Kapliko. Kapliko. Dikai, oishisa, Kapliko Giant. Oh. Itong papasalubong sa mga baby. Ayan. For kids to. Pwede na rin sa pang-adult. Oh. Ito naman is strawberry flavor. Strawberry. Amoy strawberry. Amoy. Oh, strawberry. Strawberry. Yan, punta tayo dun sa kabila. Punta tayo dun, ha? Okay. Punta tayo dun. Ayan, ito pa, bar. Ayan. Sa mga bar. Ayun, yung macadamia. Punta natin si macadamia, guys. Ito si macadamia. Ang
Ayan, ang laki. Diba itong hilig sa Pilipinas? Pag mayroong nagtatanong, ay pasalubong nga yung macadamia. Pero ito, large size naman to. Yung M size nito, wala. Ito big size to eh. Alam ko yung M size niya, ganito kalaki lang. Ayan, diba? Ibang diferensya talaga. Ito, big size na to. How much this one? Yan. Macadamia L size is, ayan, 598 yen. Aabot siya ng 250. Ito, 250. O, sinong gusto mag-mine? 250. Type mine, Macadamia size L. Ayan. Oh, ang laki-laki niya. Oh, ito naman, very cute. Oh, maliit lang yan. Oh, yung price naman niya is nasa 168 yen. Pero hindi, wine. Oh, yan oh, may wine siya oh. Oh, may wine. Oh, para sa inyo yan. Yung mahilig sa mga wine. Ito naman, yung katabi niya, ito talagang pinapasalubong ko. O, ayan, Meiji bar. Ito, ayan. Ayan, hindi siya abot ng peso. Nasa 88 yen lang yan. O, 88 yen. O, ang isang box nito ay merong laman na 2, 4, 6, 10. Sa isang box, nagkalaman po siya ng 10 pieces. Ayan. Isang piraso, 88 yen. Nagkahalaga po yan ng nasa mga 35. 35 pesos, 40 pesos. Ayan. Ito naman, strawberry. Strawberry. Ito naman ay nagkahalaga ng 118 yen. Ito, Meiji Black. Ito, sino yung gusto talaga sa ano? Mapait na 100 pure chocolate. Ayan siya. 100 pure chocolate yan. Yung isa brown, medyo ano, sweet with mild. Ano ba yun? Tama ba yan? Ayan. Diba? O, gubong gusto. Marami pa dun, o. Daming chocolate, o. Ayan, katatapos lang kasi ng Valentine's. At saka White Day. Hindi naman siya sale. Normal lang. Oh. Ayan. Ito, Kakao 72. Ayan, meron 72. Merong 86. Merong 95. Depende na yan sa kaya nyo. Siguro, ang pagkaintindi ko nito, kung ayaw mo ng hindi mapait, ito siya. O, gusto mo ng medyo mapait, ito siya. Yung mapait na mapait, ito yun. Diba? O, yun siya. Yun siya. Yung price naman niya is nagkahalaga ng 198 yen. O, ang laman nito ay meron siyang laman na marami siyang laman, guys. Oh, hindi lang nakasulat. Oh, number 1. Meron. Ito yan. Merong laman na 15 pieces sa loob. Ayan, meron siyang 15 pieces. Yan. Maubos mo kaya to sa isang araw? Kaya mong ubusin siya? Ako kaya ko. Diba? Oh, ito naman, ito. Ayan, gusto mo si Melty Kiss. Meron siyang grapes. Ayan, grapes flavor. Ayan. Meron siyang reason sa loob. Oh, meron siyang reason sa loob. Oh, gusto niyo ng ano ha, yung dry grapes. Yung isa naman, meron siyang orange. Ayan. May laman siyang orange sa loob. Ayan, anong bet nyo, guys?
itong orange or itong grapes. Depende na sa panglasa nyo. Depende sa gusto nyo. Ang ilan naman niya, ang price niya is 178 yen. Ayan. Ayan siya guys ha. Parang nagtitinda ako. Hindi, tinutour ko lang kayo sa mga chocolate. Saka yung presyo. Kung sakali mang magawi kayo dito sa Japan, at least alam nyo na mga price, di ba? Sinishare ko lang sa inyo, di ba? Ayan. Ito, kagaya to ng isa doon. Merong 72, merong 86. Pero yung packaging niya iba. Di ba? Kuha tayo doon sa kabila. Yung packaging niya iba. Wait. Di ba? Iba. Ito nakano siya eh. Ayan. Naka-bar. Ito naman, hindi natin pwede buksan. Ayan. Same pack. Ano yun? Same naman sila, yung packaging ng Chigaw. Diba yung packaging? Yun na yun. Basta yun na. Pero mas marami itong laman. Ito is only 15 pieces. Ayan. Ito naman, ang laman niya is 26. Mas mahal to. Nasa 338 yen siya. Ito nasa 198 lang. Mas mahal to. Diba? At ang gusto nila, na gusto rin namin, ay ang matcha chocolate. Ayan. Sinong gusto? Raise your hands. Type mine. Matcha chocolate. Ayan ha. 285 yen lang po siya. Wala pang tax yan. May tax pa po yan ha. May plus. Ayan. Pag may tax na po, ayan na po yung price niya. Magiging 307 na siya ha. Okay. Parang nagbibinta. Parang nag-o-online selling lang. Ito masarap. Strawberry, no. This is strawberry. Pure chocolate. Yung packaging lang. Ito pala si strawberry nakita ko. Ayan, ito si strawberry. Ito naman si normal chocolate. At ito naman isa ay si chocolate na matapang. At ito naman ay si chocolate mild. Magkaiba po ang packaging nila guys ha. May red, black, and brown. Pero same price lang naman. Ay hindi, mahal. Ay iwan ko, same price lang to. Itong Meiji, same price lang. Itong price nito, ito yan, si Choco Baby. Si Choco Baby yan. Ayan, si Choco Baby. Si Choco Baby. Ayan. Ayan, na-tour ko na kayo guys sa mga chocolate. Kung magawi kayo sa Japan, at least may idea na po kayo kung magkanong presyo. At magkanong budget natin kung kayo ay pupunta sa Japan at mag-travel. Mas maganda na yung food pack kasi maraming masasarap na pagkain po ne. Okay, that's it guys. Salamat po at sana na-enjoy kayo at nabusog ko ang inyong mga mata. Ako po si Inday Abel Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan. Bye-bye guys. Please like and subscribe Inday Abel Bisaya. Bye-bye. Thank you for watching guys. Ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.